We are live in the Injap Tower. Charot. And this is the swimming pool area. Kung may plano ka mapakasyon, direct message me kay may-ari. Ito yung mga available slots. And I would like to present beautiful best friend. Hi! Hello to my live. And some of the relatives. Charot. Nagugulat sa kanya. Pwede di malantaw dayo. Ito kahangin. Gilihaw. Namit tayo kami sa tupa. Diri alaw ay. Check ko. Ma-check ko din. Hello guys. We are at the top of the Injap Tower. And we can see all of this. It's the area at the back. It's the Bulilaw area yata. Ayan. Here guys. In the Strata area. Kita mo. Ayan o. I miss a friend here nga wandere sa sulod. Ang pamilya nag-vacation. So, ari din. Muna siyang Bulilaw din yung area. As you can see, makita nyo na ang bukid sa Guimaras. Ayan. Diba? Oh, dahil tatawag ako doon. Sige, sige. Pero hindi gayon namin, di o. Check ko pag ida. O, diba? Sayang, hindi ko nadala yung swimsuit ko dito. O, ayan. Ang linis ng pool sa Injap Tower. Ito. Makikita mo ang SM City at the top. O, diba guys? Ang ganda. If you want to book a room here in Injap Tower, don't hesitate to message me, ha guys? Kay Ari, di may-ari kita di mga bakante Cebu. Gusto mo magpaliwaliwa nga near sa Plazuela 2, 1, sa ato nga, ano tawag nga ba? Basta diri sa SM City, palagaw-lagaw ka mo diri. O, diba? Ang ganda. Lalo. Live. Marami tutulan mo kasi ako na bubatong ko doon. Daw ito ko. Hindi diri lang kumatuon, no? Don't worry, dahil basta mag-viral ka dahil. Amuning anak niya nga, oh. Ilan na nasaga? 11? 7. Na 7? Bata. Hi, baby. Hi, baby. Baby. Hindi ka naman nakasunod sa tsura ng iloy mo, eh. Ay, tatay, yung tulan. Tatay, gada. Tapos ang mga towel na dahil ila na diya. Ila na di towel. Sa room. Ano to yun? Ulit siya dali. May sino ay bago wag mga ano. Kasi nakita na ano. Kasama nyo na sila girl. Amo na nasa girl. Amo na nasa. Okay. Ayan na siya. Hindi na ko ito magsama dahil. Hindi kayo maupod ka sa akin niya. Ay, mapod kasi mo. Galit mo. Oo, sa pangon ko yung iba-iba may kwarto. Okay. Lain man yung imo. Oo. Sige. Dahil man niya akong solo ko to yan. Bumi na solo. Girl. Sulo ya. O sulo ya kuno girl. Oh,
wag mo itapon. Ay, ang buot na lang amula na kanubo. Pero ikamatay ko niya, day. Ay, gago. Wala ka lang kita ka swimming. Gagers phobia ako gani sa tubig na kaya tawag ko si Gwen dalok-dalok sa tubig. Miss Lydia. Ano mo na po sa tubig ng plastic. Bit-bit mo na lang. Guys, ipakita ko sa inyo ang mga room sa Injap. It's an opportunity because my friend is here. Nuga, no? Oo. Daddy, lahat niya awag niyang daddy. Daddy na may daddy na agad. Ikaw ah. Ikaw ha, daddy agad ha. Susumbong kita kay Mister. May bagong daddy. Tawag yan, guys, sa mga Okay. lalaki na daw tatay, daddy. Okay. So, Kahit sabihin mo na Tito. Oo, ganun. No, daddy. tibiyaan mo lang. Nagambal ka na, nagsensya ka na. Wala sila yung nagambal ko yung lakat. Nagambal sila kung hindi sila kabatid, guys. O di ba? Let's go! Ang una niya. Amo na ako mega yan, koga yan. Sa una, wala ka bago. Ano na niya? Yun ang kung yung ino, yung Joke lang. Muli ba lang, guys? O diba guys? Yung sabi ko sa'yo, oh. Ikaw lang nag-isa, ya? Hindi, doon kami ito ni mami. Ayan ang room. Ang room dito sa Injap Tower. Always ko na lang na-promote ang Injap Tower. Injap Tower. As you can see, oh, we have the small fridge. Kung mag-book ka mo, text lang ka mo sa ako. Ilis muna, ga. Ito, hindi namin tayo pamulaw tayo. Na, wala man ini mo sudlan, ga. Sudlan mo man, ga. Wala mo yung sudlan. And ano, ang ato nga, diba? Dinadiyang ito, ang hapon sa... Ay, susa, sorry. Mano na galing ako ng amo nga. Hello. Okay. Harap lalo na guru. Ga. Dali ah. Mano na gaon, hindi naman mag-operate ito. Kudoy sana ko paano na mag-operate na ito. Sabi ako, tilain man to eh. Kapag gusto na to siya, i-hold na to, ma-open siya. Okay. Nara na inday. Nakopo ka. Na kayo, wala na to sa inyo. Pasensya. Thank you, ga. I-off ko na di. Ay, sira ko na. Wala ka na di pa nun. Hindi malimpyo pa. Ay, malimpyo pa. Ay, malimpyo. Okay. Kaya ko bigo shampoo. Din. Ano siya shampoo? Tutuan ka pa yan, no? Alin ka sa makugnaw. Gagas din ang shampoo mo? Katagan na. Ay, sus. Sa shampoo. Hindi ko na sa inyo. Sa inyo. Mga bag mo akong ano, ay real TV ko kayo na. Di ba kita na ng Iloilo? Bilog ng Iloilo. Dalit lang shampoo. Ano check out ni ma'am? Tomorrow? Ay, 31 pa ba? Tomorrow mag-trace ko kami ni ma'am. Ay, ang ano, talagang toilet. Kay, kung na yung bar. Ano mas mag-brush ko sa mga... Ay, brush your teeth, baby. Wala tayo. Brush your teeth. Eh, doon naman sa bahay. Di ba grabe ng init? Gatagiti. Hawak po.
Kaya naglalimpyo pa sila sa ano. So, malay na. Ito na. O, diba? Mag-book ka mo di sa Indian Tower. May 2 bedrooms na siya. Saka do ako siya kag isa kagamay. So kung kung may mga anak ka mo pwede di. Do studio type lang siya. Pag ano namon dili gagado diri man kami mo 18. Di mo ga Oo. 18, 19, and 20. Uga na hindi kami ni Sir Roger diri kami ginapasulod mga kliyente namo. 20 pang Buro barato di saya oo. mahal ang 20 mo. Mas barato ang 9. Ah, okay. Nasa 2. Una budlayan ko kay Gwen sang una. Oh. Nga ginamo pa na. Subong niya kabalo na sa hindi na siya magpatudlo. Ang sa piyak na building isang strata. Strata, makita mo. And oh, grabe. Dami nyo na-choose na floor kay Kitano. Gani kita nun din. Kasi yung Kitano sa mga ginagawa. Kita no na di oo. Mo gidyaw bilog gidyaw ano makita oh. Oh, sige sige. Get your bag. Hi baby. Wala ako ginasapak. Si Amay mo gito tsura mo. Di mabangbang. Sabi ko luyang ni mama mo. Gabi luyang ni mama mo. Ikaw ay kunti iya tsura. Ting ba, kuya kaya ako lang to. Ano, ako lang patay luya siya. Kunti mo yan. Patay luya, ako siya patay patay luya sa ako. Ito oh. Ay, galing na to. Tuduha gitay. Eh, nagkuha man siya galigang ano gang may anak ko diyo ko ganoon din ako katultol ko din yung lintik na lagyan. Ano balaan ko ni ano niyo. Dili kami tanig daw. Ang mga kapula na yung ginapalitan. Wala sabon. Ah. Bulilaw na dito ya. Sa likod din yung yun ang bakaw rin bakaw. Kita kung kita ang balay namon charot. Na dito. Tapos to nga. Diba guys, makita nyo ng Gimaras. Mari ka di sa 18th floor. 18th floor. 18th floor. Oh, 18th floor. Ano yung laundry bag mo na Laundry bag. sa lugar sa hano? Okay, dami din ang bit-bit mo. O diba? Pwede ka naka-live ha. Mo lang na oh. Lusot ka din sa ano haro. Oo. Natawa ba lang gang katagiti niyo? Sakit ba lang? Pero rin gandit ako pag ina. Wala ko may dala pa yun. Sakit naman sa balat ng ano. Nagdamo mo yung tekas ko. Wala O dira kami ga shortcut gao. Nga shortcut na nanamo no. Pahalin pa SM City pakadto to oh. Para kami sa tunga. Di na itong balay namon. Di na kita mo. Hi baby. Gary. O di ba ginalakat na nga yung iban pa sulod.
Pero hindi ko yakagwanta. Mating na lang muna. Dumainom ko ganin milk tea ga. Amo naman naman ako. Order to bla. Ano ko sang milk tea ga. Order to bla na di ka niya. Ara sa Tabuk SM City, mapadulo. Tadi hindi mas saka di. Dapat ikaw ito kadto. Nagalentis ka na gano'n. Pinagkadto. Madula agi dya dala, no? Lagi ko dalaga kay wala gani ko di ano. Ako ka ready ang diretso ko tani sa mulo na mo. Galing ka na luoy mo kasi mo kay gapuro gawit ka. Naluoy. Naluoy. Ay tani ni ata ko to sa mga lotion pag buuin pag gigawa Kita niya katalaga ko kailan. ako to sa balay binilin ko kay nag-diretso pa ko nag-depol pa ko nagkadto pa ko sa deep damo ko yung transactionan madali. Dugay pa ko di bagala, di balaga. Gani. Ugay ka pa kalma lang la. Di ka pa makahalin kag mga tamilk tea nga duwa. Ay ho ka nami isang pag ano yaho. Pag landscape sa balay ho. Hindi man. Ang area nga nablawnan. Kita mo na ho? Ay, ganda sa iya nga. Oo, pag sarano. landscape ya bala ho. Yung landscape ya ayad-ayad ho. Para guys ha. Ang ginanamin ko bebe is zoom. Uy, bunga. O na, o diba namin sa pag landscape ya. Ina ko may area ka nga dako. O, mo man ang gusto ko. Ay. Park. Someday ah. Nung Gimaras, dama man subong sa Gimaras, nabaligya ang halat, pero natamaran ko magtabok ga. Ano gang? Natamaran ko magtabok. Hmm. May baraton to sa Gimaras, damo. O, Gimaras may tuta man ko pa kay sa akin. Ang damo nga baligya gani namon, wala gani ko gatabok. Namaran ako magtabok, basta mo mga amo niyo, pinit-init, tagiti. Pabalik-balik. Galingin ako nulo. Bala magalit ka, wala ko balaga kayo, di ba kagin ako nga na high blood ko. Oh? Arang balang gulpi ka lang gabalik tigo, Ano bala. ba simbahan niya o? Iyan ka, bulilaw yata. Agulila, abi ko na. Sa sulod yan ada. Ay, dito man isa pag ito nakita ang simbahan. Hindi nga na ito ang eskwelahan nila man. Bulilaw na gud man na di. Wag bulilaw gud man. Bulilaw. Ay, yung nakita ko sa piyak siguro ito may simbahan. Hindi nga naman ano nga ang lain to yung namin ko. Basta diri na tanong area ni nanay sa creek. Hello ba? Yung wala kang biyahan. Ano ko may pamahaw ni? Libre lang duwa. Ito kami yan. Ito oo. Wala, nanao kami to sa 7-Eleven. Nung visit nga 7-Eleven, wala man gali kalanan. Uy, nada sila yan. Wala. Ano niya? Take out na natin yan. Hmm. Kadto ka to sa Sa- balay lang. Sunod ko ang basa ka na. Oo, sige ka. Kaman, nang karon bala. Nakapuli ko, anang ka ni karon. Ang takon na ka ni karon. Ano? Tapos ito sa paasang komisyon ko kay sir. Ambot na kung Hindi pa ka mo, nagkakaroon hindi pa ka mo karoon makadto. ka. Mapod ka to karon na. Depende lang sa istoryahan ay karon. Kaya gusto nila magtiyog sa port, sa may bay-bay-bay-bay lapit, Oo, sa mga ano na, sunset. mga ano na dito sa port ng ano Talaba. Something sunset. Oo, daw namin na di man ang tong area mo. Uy, gagan, may mo ano. Yari sa yaw, mo sa papakan ano. Full din. Amo naging kaon naman gina. Ah. Nagbakalan ko to sa mga sandwich to wala saan. Gintinit to namin. Namit man nila sa Layan naman itong bata mo siya. Cesarean ko, dili ko May kasi cesarean yes, mo siya? emergency. Asa iyan no? Amo na siguro. Nagamo na siya din nga stress. Feeling ko balagay na ano na siya Stress guro. siguro, Ang sa mga dati labor kay ko. Gwen, kung wala kung saging pasugtan, dayon nga gin pa Si Gwen ko CS tayo. ko. Butayan lang si Gwen mo, makin mo nga nawadaan sa tubig. Ibig sabihin gano, ano man si Gwen, ang pagkamay puso, pero may sariling mundo. Hindi naman. Hindi man. Wala saya nga istorya saya. Nang pa nang galing kay ang ambal sa doktor. Wala ta kabalo ang ano sa bata. In pwede mang ma-abnormal, pwede normal. Kung nasurtihan, gigil ang normal. Sige. Amo lang ako ng tendency ko naman kung ano sa bata. Sige, istorya mo kami kapag Biglay. Sige lang ka, wala mo, mamuna swerte ka na sa inyo. Alay mo pila kadlaw yung ano ka na.
Mula na problema. Ano nga ako na madula yung behavior niya bla. Oo, Kapalapit, oo. pangusi. Ano bang musik siya? Pangusi sa pag nainit. Tapos pag nainit, hindi ka makusi. Dughan yung bulbog. Ano din ako niyo siya na? Wala ah. May nakita siguro. Hindi nagigigil siya. Hinamo niya din na. Nagigigil siya. Kung di niya kadakol. Pero hindi na Pasko mo ha? Ginabako. Sa ganun, wala man kami yung ginabako. Ang kusing wala sa ginatudloan. Yung... Kikinang lang dahil ano Okay, na Pasko mo siya. dalmatan naman sa kahit konti dahil ako sa sped. Gusto ko gani balik naman siya sa ano. Kaya kito kadugay sa therapy bla. Gagastusan ka pa. Gusto ko baskin ng therapy. Sumita, lips. Ayaw niya ng lips ah. Nabasang therapy sa ako. Bagya ma'am, alam mo kung may time ka na mas ikaw bala. Tagaan mo lang yung time bata mo. Hindi mo na kinanglan. Gani man ikaw lang na yun. Umutot ka na. I-end ko